Hi guys, it's Bartolome and welcome back to my channel. Ayun nga, kung nakikita nyo dito sa suot ko, nag-feeling sexy ako. Ayan. So this is my new dress test. So ginamit ko lang siya. So mag-tutorial tayo kung paano ko to ginawa. Ayun, yun lang. Ayun guys. Yun nga. So bago mo umpisahan yung paggupit mo, dapat sukatin mo muna yung gusto mong haba. Ganon. So sa akin 19. Tapos lagi ko siyang nadagdagan ng 1 inch para pag tinahi hanggang 19 lang siya. Ganon. Simula dito sa ano na to hanggang sa kung saan yung gusto mo. Ganon. A few moments later. Since nagupit na natin lahat, itatry na natin siya ngayon. So ito, next. Ayan. So kung pang-alis, medyo hawahabaan nyo para di naman na kayo nakakaya. Next. Ayan. So kung nakikita nyo, papatahin natin yan. Next. Kita nyo ba? Next. Yan. So kung kikita nyo kanina, pinutol ko rin. Sobrang haba. Summer na ito eh. Express ko. Next. So ito na yung last. Ito na yung last. Yan. So itong mga retaso na to, pwede nyo gawing headpiece. Ang ganun. Yung iba, pwede nyo gawing sa inyo.
Narito. May nating headband. Tapos i-match nyo sa damit nyo. Diba? Ayun guys. Ato, sa'yo na to. So ito, back to my normal. Sa'yo to mga Yeah. nakababad ha. Kasi para... Dinig ka, girl. Oh, lang ko. Binabad ko siya para matanggal yung mantika eh, ha? Oh, bebe ha. Kung ayaw mo na, bibigyan mo si Justin. So ito yung isa. Ito naman, dress siya. Hindi ko na na-videohan. Lahat Kasi ng naman siya. Oh no! Sorry. So ito, dress siya. Hindi ko na na-videohan kasi nung isang araw ko pa ito. Ayun. So yun lang guys. I hope may natutunan kayo. At don't forget to subscribe to all of my channels. To all my social media accounts. It's all at Bartolome. Yeah. Tapos, might as well subscribe na rin kayo dito. Ayun lang guys, and hope to see you again. Bye-bye! Bye.